Ang kwentong ito ay ipinadala ni Anthony. Nangyari ito taong 2016 sa lungsod ng Pasay. Simulan na natin ang kwento. Magandang umaga o gabi po, Sir Captain Kokak. Nawa ay itago mo na lang po ako sa pangalang Anthony. Matagal na po akong nakikinig sa inyo. At talaga pong natuwa ako noong bumalik na kayo sa pagkukwento. Nagbakasakali na po ako na ipadala itong kwento ko. At baka pala ring maisatinig ninyo. Nangyari po ito taong 2016 sa isang paupahan na pinupuntahan ko sa Pasay noon. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar dahil baka masira po ang kabuhayan ng nagmamay-ari ng paupahang yon. Nagtatrabaho po ako sa isang pribadong establishmento doon din po sa Pasay. Bale head office po yun ng isang kilalang tindahan na nagbebenta ng kilalang uri ng tinapay at inumin. Doon ko po nakilala si Tess. Noong unang beses ko pa lang siyang makita ay talagang nabighani na ako dahil napaaganda ng babaeng yon. Napaaganda ng kanyang mata na parang laging naangiti kahit seryoso naman to. Nakadagdag din sa kanyang karikta ng maliit ngunit matangos na ilong at makipot na manipis na mga labi. Binagayan pa ang kagandahan niyang iyon ng kanyang morenang kulay at makinis na balat. Para nga siyang dalagang Pilipina na napapanood ko sa mga dokumentaryo noon sa TV. Isang araw ay nagkasalubong kami sa pasilyo ng gusaling aming pinagtatrabahuhan. Katulad ng mga napapanood sa pelikula, ay nagkabungguan kami at nahulog sa sahig ang mga bitbit niyang libro. Charot lang, hindi nangyari yon. Wala siyang bitbit na libro ng mga panahong yon. At hindi naman kami nagkabungguan. Nagkasalubong lang talaga kami. Halos matulala ako habang nakatitig sa kanya. Tapos ay bigla siyang ngumiti. Halos manlambot ako noon dahil sa sobrang kilig. Iyon yata ang unang beses na nginitian ako ng isang diwata. Nagkalapit kami ni Tess at naging magkaibigan. Palagi na kaming sabay na kumakain kapag break time namin. At sabay rin kaming naglalakad hanggang sa istasyon ng LRT na kanyang sinasakyan kapag uwian na. Talagang nahulog na ako sa kanya noong mga panahong yon. Isang beses ay nagpasama siya sa akin pagkatapos ng oras namin sa pinapasukang trabaho. Naghanap kami ng uupahan niyang apartment para raw hindi na siya mahirapan sa araw-araw na pag-uwi sa bahay nila sa Bulacan. Talaga naman kasing napakalayo noon sa Pasay. Nakakita naman kami ng isang paupahan na malapit lang din sa opisina namin. Mga 5 minutong lakaran lang siguro yon. Maayos naman yung bahay. May iba na ring nakauupa sa unang palapag noon. Ang kinuha niya naman ay yung ikalawang palapag. Presko din yung lugar na yon dahil may malaking puno ng sampalok at napakayabong talaga ng mga dahon noon. Sinamahan ko siya sa loob ng silid sa may ikalawang palapag. Eksaktong-eksakto pala yung malaking katawan ng puno ng sampalok na nakapwesto sa harap mismo ng bintana ng kwartong yon. Talagang napaka-presko. Nagkasundo na nga silang dalawa ng kasera na uukupahin niya na ang nasabing kwarto. Wala namang naging problema sa unang linggo ng paninirahan niya roon. Pero ng mga sumunod na araw ay nagkukwento na siya sa akin. Kasi raw ay parang nakakakita raw siya ng itim na lalaki na umaakyat sa katawan ng puno ng sampalok. Nakakatakot daw dahil wala raw suot na pang-itaas ang maitim na lalaking yon. Tapos, kapag naiiwan niya raw na bukas ang bintana, ay may mga nakakapasok na bulaklak ng sampalok at ilang mga dahon noon sa loob ng silid niya. Ang sabi ko naman ay baka hinangin lang ang mga yon. Pinayuhan ko na lang siya na palaging isara ang bintanang yon. Niregaluhan ko na lang siya ng isa pang bentilador para may dagdag hangin kahit nakasarado ang bintana niya. Isang araw,
Hindi siya pumasok sa opisina. Nang i-chat ko siya, ay sinabi niya na mataas daw ang lagnat niya. Tapos ay namamaga daw yung mga paa niya. Yung mga mata naman niya ay masakit daw at nagluluha. Pinuntahan ko agad siya sa inuupahan niya pagkatapos ng oras ng trabaho ko. Mataas pa rin ang lagnat niya nang makarating ako. Tapos ay nagluluha ang mga mata. Di rin siya makalakad dahil kitang-kita ko na sobrang namamaga ang kanyang mga paa. Pinainom ko na lang siya ng gamot at saka binilhan ng mainit na mami para kahit papaano ay pagpawisan naman siya. Sinigurado kong wala na siyang lagnat bago ako umuwi. Kinabukasan ng gabi ay pinuntahan ko siyang muli sa inuupahan niya. Nadatnan ko roon yung nanay at tatay niya na nanggaling pa raw sa Bulacan. May kasama ang mga yon na isang lalaki na medyo may katandaan na. Ayon sa kanya ay albularyo daw yon. Nang sinabi daw kasi niya sa mga magulang niya ang tungkol sa lalaking nakikita niya sa may puno ng sampalok, ay naghinala na ang mga yon na baka engkanto raw yun na nagkakagusto sa kanya. Sa isip-isip ko ay hayop na engkantong yun ah. Ako ang tao. Hindi ko masabi kay Tess na mahal ko siya eh. Tapos ay biglang i-eksena yung engkantong yun nang ganun-ganun lang. Nasaksihan ko ang isinagawang pagtatawa sa kanya ng albularyo. Lumabas mula sa nabuong patak ng kandila ang hugis daw ng isang lalaki. Tapos ay maitim daw yon. Hindi ko maintindihan kasi minasdan kong maigi yung kandilang natunaw eh. Kulay puti naman yun at hindi itim. Bumaba kami at tinungo yung katawan ng puno ng sampalok. Yung kasama nilang albularyo ay bulong ng bulong. Nagdarasal yata yun. Pero di ko naiintindihan eh. Tapos biglang hinipan nito yung palad niya at tinaga yung katawan ng puno ng sampalok gamit ang palad nito na parang nagkakarate. Gusto ko sanang matawa noong mga oras na yun eh. Kasi noon lang ako nakakita ng ganun. Nang bigla-bigla ay pumalahaw ng iyak si Tess at biglang yumakap sa akin. Talagang hagulgul siya ng iyak. Tinanong ko siya kung bakit at nang itinuro niya ang itaas ng puno ay kitang-kita ko ang isang payat at maitim na lalaki na may mahahabang bisig at binti. Parang nawala ng lakas ang tuhod ko ng mga panahong yon. Gusto ko na ring umiyak, kaso lang ay tinatapangan ko ang loob ko para pakalmahin ang takot ni Tess. Yung mga magulang naman ni Tess ay mura ng mura habang nakaturo sa lalaking nasa itaas ng puno. Yung albularyo naman ay kalmado lamang. Hinipan lang nito yung dalawang daliri nito, tapos ay itinuro sa itim na lalaki. Nawari ay binabaril niya yon. Paulit-ulit na ginawa yun ng albularyo hanggang sa mawala na rin yung itim na lalaki sa itaas ng puno. Doon na rin tumigil sa pag-iyak si Tess. Nanumbalik na rin ang lakas ko na kanina ay tila nilayasan ako. Nang gabi ring yun ay nagpasya ang mga magulang ni Tess na iuwi muna siya sa Bulacan para makapagpahinga at malimutan ang nangyari. Mahigit 1 linggo lang ay nakabalik na siya sa trabaho pero hindi na muling naghanap ng mauupahan. Mga 3 buwan pa siguro ang tiniis niya sa pagpapabalik-balik sa Pasay at Bulacan para lang makapasok sa trabaho bago siya tuluyang nag-resign. Captain Kokak, hindi ko na nasabi sa kanya ang nararamdaman ko. Siguro ay mabuti na rin yon. Masaya naman kaming pareho na naging magkaibigan kami. Sa ngayon ay hindi na kami nakakapag-usap kahit sa social media. Mayroon na kasi siyang kasintahan, kung kaya't itinigil ko na ang kausapin siya. Aminin ko man o hindi ay may pagsisisi akong nararamdaman dahil hindi ko nasabi sa kanyang mahal ko siya. Gayunpaman ay hinding-hindi ko na siya makakalimutan kailanman. At ang lahat ng aming naranasan sa isang paupahan sa Pasay na may malaking puno ng sampalok.